Do you want your videos to be at the top of the search engine rank? If the keywords you are using to your videos are on the top of the search query, there's a good chance that you'll get more views, impressions, and subscribers that fit your channel. After being on YouTube for a few months, I've been trying to find the ways to improve the keywords I use on my videos to rank to the top of the most searches like YouTube and Google. I trial and errors just to find the keywords to bring my videos on the top of the search engine result until I found the easily way to add appropriate keywords to my videos and optimize them to the search engine. That's what I'm going to share with you now. Finish watching the video so you learn it and apply this technique to all of your videos. If you are new here, I am Boyet of BoyetTube. I am making tutorials and tips to help a fellow YouTubers to grow their channel and make money legally. Don't forget to subscribe, smash the bell, and never miss any video on my channel. Diretso na po tayo dito sa kung ano ang ginawa ko na napasama yung aking mga videos sa top rank dito sa YouTube. Bali 5 steps lang po yung aking ginawa upang mapasama ang aking video dito sa top rank sa pag-search sa YouTube. Ito po ay ilan lamang sa mga video ko na napasama sa top rank dito sa YouTube. Itong how to add timestamp on YouTube at itong pag-create ng subtitle, pang-apat ako, at saka itong increase ng CPM at RPM. So nasa number 1 po ako. Bali guys, ang unang nating gagawin dyan is magki-create tayo ng thumbnail, no? Dapat ang thumbnail na gagawin natin is at least 4 to 6 words lang. Bakit kailangan 4 to 6 words lang ang ilagay natin sa thumbnail? Pwede namang mas marami para mas malinaw. So kung bakit po nasabi ko na dapat ay 4 to 6 words lang ang gagamitin natin sa thumbnail natin. Kasi po ang thumbnail natin ay napakaliit po ng labas niyan sa mga search result. Hindi halos po mabasa yan kung marami kang words na isusulat. So kailangan ng iyong nakasulat na word sa thumbnail mo is brief and concise. Kumbaga nandoon na po yung na-explain na doon sa thumbnail pa lang kung ano talaga yung video sa may ikling salita. So napaka-importante po na gano'n ang ating thumbnail. At saka dapat talagang yung larawan natin, no, yung thumbnail sa larawan is talagang klaro. Kumbaga, nag-explain na rin kagad po. So katulad po nitong thumbnail na to, no, dito sa how to add timestamp on YouTube 2022. Imbis na isulat ko yung how to add timestamp on YouTube 2022, ang sinulat ko lang po sa thumbnail ko is YouTube video top chapter tutorial. So the same din po kasi yun ang ibig sabihin yung sa timestamp at sa video chapter. So bali yung naging technique ko po dyan is ginawa ko lang po na 4 na words ang nakalagay sa thumbnail ko para mas may palaki ko yung letra, para kumbaga kahit nasa thumbnail pa lang siya is basang-basa na. So yan po yung isa sa ginawa ko. Dapat yung iyong thumbnail is nag-attract sa mga users para ito nila pindutin at nang mapanood nila kung ano yung iyong video. Ang sunod po dyan guys, isang paglalagay ng title. No? Ganon din guys ang konsepto sa paglagay ng word sa thumbnail. Dapat yung title natin guys is hindi lalagpas sa 70 characters. Bakit kailangan pong hindi lalagpas ng 70 characters? Kasi po ang title din po is napaka-unti lang din ang magdi-display niyan sa search result. Hindi natin mababasa ng buo yan. So dapat ganun din po ang title natin, brief and concise, para mas madali pong intindihan kaagad ng mga user kung ano ba yung video na yon. And then ang pangatlo ko pong ginawa dyan, isang paglalagay ng description. Marami kasi akong videos na nakikita dito sa YouTube na walang description. Wala ring keywords silang nilalagay. Kumbaga title lang, thumbnail, tapos yung thumbnail is napakaraming words na nakasulat. Kung titingnan po natin yung ganon, sa search result, hindi po halos mabasa kung ano na yung nakasulat doon sa thumbnail at kung ano na rin yung nakasulat doon sa title. Kasi masyadong mahaba, hindi na-explain ng maliwanag. Kasi ang mga user po kadalasan, ang unang tinitingnan dyan is yung thumbnail natin, yung title natin, at saka yung description. So kung wala po yung description nyo,
Hindi rin po, kasi hindi lahat ng user ay nanonood na lang ng ganon. Kumbaga, tinitingnan muna nila kung ano ba yung mapapakinabangan nila dito sa video na to. Ano yung kanilang may expect. At saka kapag wala pong description ang inyong mga videos, paano nyo po irarank ito sa search engine? Kasi ang YouTube po is isang search engine din. Nagbabase po yan sa title, sa description at sa keyword. So kung ang iyong video ay walang maliwanag na explanation dito sa description, so hindi po siya mai-recommend ng mga search engine sa mga user na naghahanap ng ganitong content. Halimbawa, katulad itong sa akin na tutorial. So hindi nila yan. Hindi yan may recommend ng mga search engine. Hindi yan mapapasama 100% sa top rank dito sa mga search engine. And then, ang kasunod ko pong ginawa dyan is yung pang-apat, ang keywords po. So, ang keywords guys is ito yung inalalagay natin ng mga phrases sa ating mga video content para ma-improve ang ranking natin dito sa search engine. So, sa madaling sabi po, ang keywords po is yung hinahanap po ba ng tao. Let's say, katulad dito, how to add timestamp, no? So, ang keywords na ginamit ko dyan, add timestamp, pwede po yon. So, kapag kami naisip na kayong keywords na ganun, mag-isip lang po kayo ng synonyms na words nung so yun din po dapat ang gagawin nyo. Related lang doon sa iyong content, ang keywords. At katulad nga nitong aking ginawa na keywords na add timestamp on YouTube 2022. So yan po yung aking primarily na keywords na ginamit dito. Kumbaga, nag-create po ako ng mga synonyms words dito para makompleto ko yung 500 characters doon sa aking tags. So, para makita po natin yung tags na yun, no, yung paglalagay nun, pagka nag-edit ka ng video, nag-upload ka, no, i-drag mo lang yan pababa and then show more mo kung hindi naka-show lahat yan. And then, makikita nyo po yung tags na nakasunod. Although sinabi dito sa YouTube na tags can be useful if content in your video is commonly misspelled. Otherwise, tags play a minimal role in helping viewers to find your video. So, katulad po ng sinabi ko kanina, ang YouTube po ay isang search engine created by Google. Ang mga search engine po ay nagbabase yan sa keywords, sa title, at sa description. So, kung ilalagay nyo lang guys is title at description, so maliit ang chances nyo na mapasama kayo sa rank sa mga search engine. Kasi importante pa rin po sa SEO talaga ang mga keywords. Kasi yan nga po yung hinahanap ng mga tao. Ang gamit ko po dito na keywords sa aking mga videos is short-term keywords at long-tail keywords. So yun po yung mga long-term is yung mga 3 words above o eksakto na dun sa title, pwede po yung ganon. O kaya untian mo lang ng bawasan mo. Yun ang aking mga gamit na keywords dito. So tandaan po, dapat ang inyong keywords ay yun talagang para sa content nyo. Katulad nga po nitong video na ito na sample ko tungkol sa pag-create ng video chapter o timestamp sa ating video dito sa YouTube. So, ang naging keywords ko dyan ay ito pong mga ito. Ayan, kung napapansin nyo po, no? So, kapag ang keywords nyo, guys, is may ganitong number na nakakulay green. Ang ibig sabihin yan, guys, is napakaganda ng keywords. Mag-install nga po pala kayo ng TubeBuddy. Yan po ang aking ginamit dito na para mas maintindihan ko po, mas ma-analyze ko yung keywords na ginagamit. So, ilalagay ko po yun guys sa description. Yan po yung aking ginamit. Kasi guys, sa TubeBuddy guys, marami siyang keyword na i-suggest. Hindi ka na mahirapang mag-isip pa. Ayan, nandiyan dyan. Basta, dapat ang palagi niyong tatandaan is related sa inyong video ang keywords na gagamitin mo. And remember guys, excessive keywords na paglalagay dito sa ating description ay hindi po maganda. Huwag niyo pong gagawin yan. Bawal po yun. So, yan po yun guys, no? And then, ang panglima ko pong ginawa is yung pag-analyze ng aking title, ng aking description, ng aking keywords. At i-optimize yung aking mga video. Yan po yung aking panglimang ginawa. So, eto po, ang pag-optimize po ng title is ganito. Katulad nga po nitong title ko, no? How to add timestamp on YouTube. Yan pong aking title na yan is nakasama sa aking keywords. Andi dito po yan. Ayan po, nakalagay siya. Ayan, add timestamp, kasama pa rin dun siya sa aking title. How to add chapter on YouTube video 2022, kasama pa rin po yan dun. How to add timestamp on YouTube, kasama. Lahat po itong mga nakakulay green na ito is kasama doon sa aking title. And then, dapat po ma-mention nyo yung keywords na ginamit nyo sa inyong description.
So kung mapapansin niyo po guys, no, dito sa aking short description dito sa ibabaw, no, sa aking description, andiyan dyan po nakalagay yung add time stamp on YouTube 2022. So isa po yan sa rason kung bakit naging maganda ang aking ranking sa search engine. And then, naglagay din po ako guys ng time stamp dito sa aking video. Kung mapapansin niyo po guys, ito yan, video chapters in this video. Ayan, nakalagay po lahat. So meron din po akong tutorial niyan kung paano mag-create niyan. Ilalagay ko na rin po sa description itong aking video para hindi na kayo mahirapan. So, tingnan natin yung sample ko ano ba talaga yung timestamp na yan. No? So, i-play ko itong aking video na to. So, kung napapansin nyo guys, no, ito yung mga, parang may mga bungi na yan. No? Yan yung timestamp o chapter sa video. Ang kagandahan kasi guys, kapag ka meron kayong timestamp na nilagay nyo, is madaling balikan ng tao yung parte ng video kung alin yung kanilang hindi naintindihan, kung alin yung kanilang gustong balikan. Katulad nito, tutorial, ano? Kasi may mga time talaga na hindi natin matatandaan lahat, hindi natin maiintindihan. So, kailangan nating balikan. Kung may timestamp po tayo, madaling mababalikan ng user yung parte ng video na hinahanap nila sa video nyo. So, yun po yun. And then, ang kailangan nyo po rin gawin is maglagay kayo guys ng subtitle. Napaka-importante rin guys ng subtitle. Kasi, kapag ka meron kayong subtitle, katulad nito, ang gamit ko na language dito is Filipino, Tagalog, ano? So, yung aking mga foreign viewers, hindi nila maiintindihan kung ano yung mga pinagsasabi ko dito kung wala akong ilalagay na subtitle. So, nakakapag-improve din po yan. Nakakapag-optimize din po yan ng inyong video. Para mas maraming makapanood ng inyong video, pati mga taga-ibang bansa na ibang language, is manunood kasi mayroon subtitle maintindihan. So, meron din po tayo guys na tutorial niyan. Ilalagay ko po sa description nitong aking video. Ayan. At saka, sa TubeBuddy nga pala guys, no, balikan natin, no. Sa TubeBuddy kasi kung mapapansin niyo, no, may score dito. Wala namang problema guys kung hindi niyo makuha ang 100%. Katulad nga nitong video ko, no, 65% lang pero nagra-rank yan sa YouTube. Basta ang sikreto guys nga is yung ganun sa na-mention ko sa kanina, ang pag-optimize ng ating video at pag-optimize ng ating mga videos dito sa mga search engine para ma-recommend tayo yung ating mga video. Kasi napakalaking tulong guys para sa ating mga YouTubers ang mapasama ang ating video content sa at least sa top 10 o top 20. Malaking bagay na po yan. Magkakaroon na tayo ng magandang impression dyan at may improve ang ating CTR dyan and magkakaroon tayo ng maraming viewers and ang chances niyan is more revenue sa mga monetize na. So yan lamang po guys yung aking ginawa kung paano ko nagawang mapasama ang aking mga videos sa top rank dito sa search engine, lalong-lalo na dito sa YouTube. I hope na nakatulong sa inyo guys itong aking video na to. Kung bago lamang po kayo dito sa aking channel, don't forget to subscribe. Smash na rin po yung bell na yan. And huwag nyo pong hayaan na makaligtaan nyo ang aking mga video kasi ito po ay more on tutorial on how to grow on YouTube. So thank you guys for watching.